Good morning, everyone! Ang maaaring makapagpa-activate ng lahat ng mga performance privilege slots. Ayos, di ba? At para naman sa'yo, as a digital partner na magaling mag-share ng importansya ng proteksyon sa bawat Essential Pro package na mag-share mo, you get a 3,000 pesos direct package sales bonus, 1,200 binary points, 300 stair-step and Unipay plan points, 0.1 Dream Life points. At meron pa itong Get 3, Get 4, and Get 5 monthly promo. Great news! Starting today, available na ang Essential Pro package both locally and overseas in all our branches, VCOs, and OVI shop. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Let's maximize and share the great news of protection. Let's do OVI professionally. So grab your Essential Pro package now. Enjoy the seal of protection and financial empowerment. Dahil dito sa Orbis Victus International, protektado ka na, nakakatulong ka na, kumikita ka pa. Orbis Victus International, ang kaagapay nyo sa tagumpay.